gamitin nito guys, grabe. Sunod natin to guys. Balik tayo ng R15. Ngayon ko lang may experience yung ganito guys, kaya hindi pa ako sanay sa mga ganito. Nakakatakot. Mukhang bago-bago pa tong pinapag-strip nila dito na Sniper 150 guys ah. Yeah, red water vlog. Thank you bro. Dislike natin tong Honda GTR 150. Parang ano siya guys, parang sniper lang din. So ito na guys, try natin tong ADV. Parang mas gusto ko tong motor na kaysa dun sa ADV ah. Parang mas gamay ko tong FI, yeah. Diba? Gamay na gamay, diba? Grabe guys. So first time ko lang makadrive ng sports bike na ganito guys, na 400cc. Yo Yusef, yo. Yo, so what's up ulit sa inyo mga Lodi. Yan, so ngayon tingnan naman tong gamit kong motor. Ito ay MT-15. Yan, Yamaha. Yan, so nandito kami ngayon ni Pops Rev sa Robinson's Calasiao. Kasi anniversary ng Guanzon ngayon, kaya may mga pa-test drive ng mga motor dito. So gamit ni Pops Rev yung R15 B3. Yan, so iti-test drive ulit natin yun mamaya. Oh, sarap gamitin nito guys, grabe. Nakakatakot guys, grabe. Oh, sarap gamitin nito. Ba't parang puro Yamaha lang yung tinetest drive dito guys ah? Hindi sila nagtetest drive ng iba. So mamaya ititest drive din natin yung Ninja 400 guys. May Ninja 400 silang pinapa-test drive dito. So try natin mamaya i-test drive yun guys. Oh, grabe. Buti na lang napunta ako dito. Yan, so isusunod na natin yung R15 guys. Woo! Sunod natin to guys. Balik tayo ng R15. Yun guys, oh, yung Ninja 400, grabe, angas.
Ngayon ko lang may experience yung ganito guys, kaya hindi pa ako sanay sa mga ganito. Nakakatakot. Nakakangawit talaga tong R15 guys. Mahirap talaga siya pag ganito. Sports bike kasi. Woo! Nakakatakot. Woo! Ang sarap. Grabe, may mga sumasayad-sayad pa. Expert na itong mga kasabay ko dito ah. Expert na sa mga ganitong likuhan. Thank you. Gusto ko matry ito kung anong pinagkaiba sa sniper namin. Sige, ikaw muna. Nice. Nice. So try natin yung NMAX guys. Ginagamit pa kasi. Itatry din natin yung bagong ano ngayon. Bagong sniper. So test drive natin tong bagong Yamaha Sniper 150 guys. Grabe, ang ganda. Ang sarap guys. Then itatry din natin tong GTR guys, GTR 150 yung sa Honda. Then yung Honda ADV meron din dito guys ginagamit. At ayun guys, oh, yung pula. Mukhang bago-bago pa tong pinapa-describe nila dito na Sniper 150 guys ah. So test drive naman tayo sa ibang brand guys. Thank you po. Sunod tayo dito guys. Yeah, Yosef. Naka-vlog ka ba? Oh. Hey, mga pare ko, so Yeah, Rev Moto Vlogs. from Rev Nation, mga pare ko, shoutout kay Richard Prince, birthday bukas, advance happy birthday bro. Yeah, thank you bro. And so describe natin tong Honda GTR 150. Parang ano siya guys, parang sniper lang din. Parang sniper lang talaga siya guys.
Ang smooth nito guys. Parang mas nagagamay ko na yung ganitong motor ah. Really, nigga? Parang mas nakakasanayan ko na yung ganitong motor. Kasi kanina yung Sniper 150 ngayon, ito naman parang same lang sila guys eh. Same sila ng response. Same sila ng torque guys. Parang walang panagkaiba sa Sniper. Forma lang talaga. Pero sa performance parang sniper na sniper lang din guys eh. Pero depende na to siguro guys pag nasa highway na talaga. Sa top speed ganyan. Sa attack. Pero pag ganito guys, parang same lang talaga sa sniper. Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Pwede shit. Wala. Look at the top Stand. of his head. Stand. Look at his lips. Parang NMAX lang. So ito na guys, try natin tong ADV. Hindi ko talaga sanay ang automatic guys. Hindi ko talaga sanay ang automatic. Mas sanay ako sa may clutch. Parang hindi para sa akin yung ganitong motor guys. Hindi ko bagay, parang hindi ko makabisado yung ganitong motor guys. Hindi kaya pag may cambio tsaka clutch guys. Mas gamay ko yung ganon guys eh. Hindi ko kasi sanay yung magpreno sa kamay. Hindi ko talaga sanay yung automatic. Hindi ko sanay yung ganitong automatic. Masanay ko ba to? Try natin i-test drive tong PCX guys. So parang sa NMAX lang din siya guys, or Aerox. Parang mas gusto ko tong motor na to kaysa doon sa ADV ah. Parang mas gamay ko to. Hindi ko sana yung ADV guys, hindi para sa akin yung ganong motor. Pero grabe yung hatak niya guys, yung torque niya, yung power niya. Yan yun guys oh. Oh, so okay na to guys. Hindi ko kasi talaga sanay yung ganitong. Thank you po. Yan, so hindi ko talaga masyadong kabisado ang ano guys, automatic. Parang mas gamay ko talaga pag naka-clutch. Ang pinagkaiba ng PCX sa ADV, parang mas malakas yung torque o hatak nung ADV. Parang mas nagustuhan ko yung power niya, yung hatak ng PCX. Yo, Yusef, yo. Subscribe and open the in and you'll see the new Yan, so mas nagustuhan ko yung power ng PCX, mas malakas siya. Yun yung para sa akin guys ha. Sa mga ADV owner dyan, para sa akin lang guys, parang mas malakas yung hatak ng PCX.
Then sa GTR naman guys, maganda din naman yung response niya guys. Maganda yung power, yung hatak. Parang sniper lang din siya talaga guys. Ayan, so audit ko na lang ulit kayo mamaya guys kung may titest live pa ba ako. So, babush! A few moments later. Ano mo to sa inyo? Po, FI po. Yan. This one is FI bro. FI, di ba? FI, yeah. Ito yung mga gamay ko guys. Really, nigga? Parang yung handling niya guys, parang ganoon din sa Raider ko. Yan, pero parang mas tahimik siya guys kasi FI na siya eh. Bagay na talaga guys, gamay na gamay ko na eh. Kabisado na eh. Really, nigga? Grabe yung hatak niya guys. Parang mas medyo malakas yung hatak nito guys kaysa sa carbs. Diba? Gamay na gamay, diba? Parang mas sanay ko yung ganito guys. Yun talaga, parang gusto ko talaga i-drive yun guys. Yung Ninja 400. Grabe talaga yung performance ng FI guys. Parang gusto ko na ipalit yung motor ko dito ah. Nag-enjoy ako dito eh. Okay na po. I want that Ninja. I want to try it. Where? The Ninja. Try it. I didn't bring the lances. Sayang. I will try it. I will try it. Can you take me picture? Huh? Can you take me picture? Yeah. I want to try it.
Sayang. I hope it's not expired. Yeah. Because I think it's expired. Come back tomorrow. Bring your license. A few minutes later. Yan, so i-test drive natin yung Ninja 400 guys. Whew. Last ko na test drive siguro to guys. Oh, oh. Ooh. This is Ninja 400 guys. Grabe guys. Grabe guys, mag-iwang siya guys. So first time ko lang makadrive ng sports bike na ganito guys, na 400cc. Kasi yung tinest drive ko na kay yung motor ni Sir Jonathan, yung Duke 390, yan, so naked yun. So ito ngayon lang ako makaka-test drive ng sports bike na 400cc. So consider ata na big bike na ito eh, kasi this is 400cc, then pwede na siya sa expressway. Woo! Grabe guys, first time ko lang talaga makadrive ng ganito. Woo! Sana soon magkaganito ako. So ako na lang yung nagte-test drive dito. So sulitin na natin to guys. Isang beses lang to sa isang taon at ngayon lang ako makaka-test drive ng ganito sa ganitong event. Yan, na anniversary ng Guanzon. Yan, so happy anniversary sa inyo. Maraming salamat dahil na nakapag-test drive ako ng mga iba't ibang motor, mas lalo nito. Itong Ninja 400. Grabe, ang laki nito guys. Parang hindi bagay sa akin to. Grabe yung power niya guys. Diba? Woo! Sana soon magkagaito ako na may papasok ko ng expressway. Makaharap lang tayo. Libre naman mga harap eh. Yan, so okay na siguro to guys. Grabe ang bigat niya guys. Yan, so sa wakas nakapag-test drive tayo ng ganito. Ang laki niya guys. Yeah, it's good. So, grabe guys. So, ngayon ko lang na-experience yung ganito guys, na iba't ibang motor ang na-test drive ko. Yan, so maraming salamat sa Guanzon, maraming salamat sa Yamaha, sa Suzuki, sa Honda, masaya sa Kawasaki, at na-try ko yung Ninja 400 nila guys. So, I will end up this video guys. So, maraming salamat ulit sa inyo, maraming salamat sa suporta. Yan,
Yan, so abang-abang lang kayo guys sa mga susunod na vlog ko. So maraming salamat ulit guys. Rest of all guys, peace out.